So, what's up mga katropa? Welcome back again to my YouTube channel. So yun mga katropa, ang gagawin natin ngayon ay maglalagay tayo ng CP holder sa aming motor with charger. So yun mga katropa, bagong lahat, mag-intro muna tayo. Cause I'm an albatross. So yun mga katropa, ito ang ilalagay natin CP holder sa aming motor. Itong cellphone holder na may charger. Tapos ito ang ilalagay natin siyang bracket na may side mirror. So yun mga katropa, kabit na natin. So yun mga katropa, ito ang aming motor. So mga katropa, hindi natin nalalagay yung bracket dito. So yun mga katropa, sabay nyo kayo kabit yan. So yung mga tropa, ang gagawin natin ay magkasimula natin itong side mirror na ito. So yung mga tropa, ayos ko lang yung camera. So yun mga katropa, hindi natin itong bracket. So yun mga katropa, nasimbol mo natin itong cellphone holder. Kaya mga katropa, ito may kasama siyang rubber. So mga katropa, ilagay natin dito yung rubber. Yung mga tropa, may kabitin natin itong isa. Sa kabila naman mga tropa. So yung mga tropa, nakikita natin yung rubber. So yung mga tropa, ilagay natin itong tornilyo niya para madali lang kabit niya.
So ayun mga katropa, i-assemble mo natin yung wire ng ating cellphone holder. Kaya mga tropa, pagkasin natin itong headlight para dito kasi tayo mag-wiring. So ayun mga katropa, ang una natin gagawin ay hanapin natin dito yung accessories wire na galing sa ignition coil, ay ignition switch. So yung mga katropa, ito sa aming motor is kulay black. Ito yung accessories wire. So yung mga katropa, meron akong mga kaya dito dati kaya meron tayong wire. So yung mga katropa, ito tinap ko siya dito sa may black. Ito yung accessories wire. Sabay ito yung mga katropa, sundan nyo, ito black. So ito yung kinabit kong bagong wire. So, ang kulay ang nailagay ko ay kulay red. Kulay red yung nailagay ko sa accessories wire. Tapos yung isa naman is sa positive na ating battery. Itong black naman na nilagay ko. Dapat ito. So, dito ko siya nilagay. Sa may kulay green. Green, positive line natin battery. Kaya mga tropa, tuloy na natin itong pag-wiring. So yung mga tropa,
tapat-tapat lang. Itong red, dito sa red. Ang mga katropa, itong splice ko ay pansamantala lang. Para may pakita ko lang sa inyo yung kung gumagana siya. Ang mga katropa, yung black sa black. Yan. Okay na siya. Yan. So mga katropa, tingnan natin kung gumagana nga pa. So yung mga katropa, testing na natin. So itong cellphone ko na isa is nakakonekta siya dito sa cellphone na doon na may charger natin. So yung mga katropa, kabit natin pala dito. Wait lang. Dalawa ganito. Para makita natin kung gumagana nga ba yung charger natin sa cellphone holder. Yan. Nakakonect siya doon sa dito. Nakita natin cellphone holder. So, on natin ignition switch. Ito yan, naka-neutral, ay naka-primera. So yung mga tropa, makikita nyo na umilaw ang kanyang aking cellphone. Tapos ito, meron siya nakalagay na 88%. Tapos itong kumikidlat, ibig sabihin niya, nag-charge siya. So yung mga tropa, ayos ang ating pairing. So yung mga tropa, patayin ko na. So yung mga tropa, fix ko na itong wiring natin dito. I-fix ko lang mga tropa.
So yun mga katropa, tapos na tayo mag-wiring. So mga katropa, test natin ulit. Ignition switch on. So nag-umilaw po siya. Yan, umilaw po yung kanyang one. Tapos charging. So yun mga katropa, okay yung ating kinabit na cellphone holder with charger. So mga katropa, hanggang dito nating video. So yun mga katropa, maraming salamat sa panonood sa aking video. Sa aking video na ngayon ng pag-install natin ng CP holder with charger. So mga katropa, don't forget to like, comment, share, and subscribe to the YouTube channel and turn on the notification bell for more updates. So mga katropa, thanks for watching.